Para naman sa iba pang mga ulat patungkol particular sa ating alert status, sa mga iba't ibang mga kautusan at guidelines to keep us safe, ito po ang Taguig Safe City. Salamat, magandang araw po sa inyong lahat. Pag-usapan po natin ang datos ngayong linggo sa pagpapatupad ng health and safety protocols ng ating mga law enforcement units at mga ilang updated protocols at guidelines ngayong ibinabana sa Alert Level 2 ang buong kamay nila. Sa ating pagpapatupad ng protocols mula February 4 hanggang February 10, ang mga nasaway, nahuli at natikitan ng mga violators ng ating PNP at TMD ay umabot po sa 1,347 total apprehensions, kung saan 6 po rito ay mga inaksyonan nating mga reports at complaints sa Safe City Hotline. 87 po ang naisuan ng citation ticket at 1,254 naman po ang nabiginigan ng warning. Ayon po sa ating datos, narito ang top common violations sa ating lungsod. Ito naman po ang top 5 barangay sa bawat distrito kung saan pinakamaraming nahuli ang ating mga law enforcement units. Napansin din po namin na sa aming datos na 79% po o karamihan ng ating mga nahuhuling safety protocol violators ay sa mga terminal at pampublikong sakayan. Nagpapasalamat po kami ulit sa lahat po ng mga law enforcement agencies at sa mga kamangin ng barangay sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabantay at pagsiguro ng kaligtasan ng ating mga kababayan. Dumako naman po tayo sa ilang paalaala sa mga may-ari, nagtatrabaho at nagpupunta sa mga bars, clubs at restaurants dito sa Taguig ngayong Alert Level 2. Para po sa kalaman ng lahat, pinahihintulutan na po ang lahat ng mga bars, clubs at resto bars kapag Alert Level 2. Sa indoor venues ay maaari po sa hanggang 50% seating capacity para sa mga fully vaccinated guests, habang hanggang 70% seating capacity naman po sa mga outdoor areas, bakunado man po sila o hindi. Paalala para sa mga fully vaccinated individuals na required kayong magpakita ng proof of vaccination at ng isang valid government ID na may picture at address. At sa mga may-ari naman po ng mga establishmentong ito, huwag po kalimutan na tanging mga bakunado lamang ang maaaring papasukin sa mga indoor areas, kaya't huwag po sanang kalimutang hingin ang box card ng bawat customer. Hinihikayat din po namin ng lahat ng mga bars, clubs at resto bars na gumamit ng appointment system, online apps o web portals man ito, o gamit ng isang mobile or landline hotline. Ito ay para maiwasan ang overcrowding at mas madaling pag-monitor ng maximum capacity ng inyong establishment. Pagdating naman po sa loob, tandaan na maaari lamang pong tanggalin ng face mask kung kayo ay kakain at iinom sa inyong designated seats. Para naman po sa mga common areas tulad ng dance floors, kung maaari po sana ay limitahan ang gamit ito o gamitin na lamang para sa pagdagdag ng lamesa at upuan. Ang mga live performances tulad ng mga banda, singers, DJs at iba pa ay pinapayagan na ngayon, kahit hinihikayat po namin kayo na imbitahan muli sila mag-perform sa inyong bar o club. Ibalik po natin ang sigla ng night flight sa Taguig. Kaya po natin itong gawin ng ligtas upang tuloy-tuloy na po ang patapos ng pandemyang ito patunga sa isang better normal. Mga kapako Taguigenyo, tandaan natin ang mga sumusunod na mabisang panlaban ng COVID. Magsuot ng mask, magugas lagi ng kamay, dumistansya ng ligtas at siguraduhin up to date ang inyong bakuna kasama na ang inyong mga booster shots. Para po ito sa kaligtasan ng ating syudad, ng ating mga sarili at higit sa lahat para sa ating mga minamahal. Muli po mula sa Safe City Task Force, ingat at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, Attorney Clang Santos. Maraming salamat sa Interagency Task Force ng Taguig Safe City. Isa sa mga ginawa ng Safe City ay mag-designate ng mga public courts para pwede na ho tayong mag-basketball, mag-volleyball, mag-enjoy ho sa ating mga public courts. Gusto lang ho natin yung mga public courts ho natin ay may designated safety officer para ligtas ho sila at alam ng mga magulang na kung yung mga anak ho natin o tayo mismo ay maglalaro, alam na ligtas sila. Ligtas sila sa pamamagitan ng pag-check ho ng mga vaccination cards, pag-check ho at pagsulat para sa contact tracing, pag-check ng kanilang temperature, kung may ubo, lagnat, sipon. Sa ganitong paraan, masisiguro ho natin na may enjoy ng mga bata yung pagbalik sa paglaro ng basketball, volleyball at ano paman, pero alam natin na ligtas sila. Maraming salamat sa mga barangay administrators, sa mga barangay captains, sa ating facilities management, sa ating mga homeowners na tumutulong, no, para i-designate at ayusin yung at i-organize yung ating mga basketball courts at mga community centers para ho dito.